naman. Woo! Galing naman na ito ni Tisoy talaga, oh. Yan talaga yung sadya namin, oh. Ayun, oh. Si Mayon. Yun, oh. Diba? Kagatodo, day 2 ng ating Bicol ride. May kasama tayong isang kilabot ng Sorsogon. Na si Tisoy. At siya ang ating magiging guide para sa pupuntahan natin today. So punta tayong Mayon mga katodo. Sana magpakita sa atin si Mayon. So guys, basa yung mga gamit natin. Yung ating boots basang-basa. Buti somehow natuyo nung nung gabi. Pero yung gloves natin wala, soaking wet. Eh isang gloves lang yung dala natin, but it's okay. Natuyo naman yung natin, yung jacket, yung pants. Itong gloves lang talaga ang malamig. Ayan na ata guys, oh. Ayan yung Mayon. Ayan yung Mayon. Oh, di ba? Nice. So posibleng makita natin ang Mayon ngayon mga Katsodo. Mayon Gaming. Nagwawala ang ating Ninja 1000 dito sa Bicol. Kahapon sobrang sakit ng katawan ko. Yung singit ko, yung puwet ko, masakit. Ako, ito ang notorious na release. Matindi. Hop. May mga twisties pero maliit yung daan. Nakakatakot. Parang daan sa papuntang Kebyang. Solid to guys. Tsaka maganda na rin spalto. Ang tarik. Tayo dyan. Ay, ang ganda ng daan. Tignan mo naman. Nice. So ayun na guys, oh. Kita nyo naman, solid. Nagpakita sa atin naman yun. Ibig sabihin may
May ibig sabihin daw yan eh. So para sa mga taga Bicol, anong ibig sabihin kapag nagpapakita ang mayon? Kita nyo naman guys, oh. Woo! Sisid, ayun na. Flyby na. Ang tindi. Walang ya. Ang tindi mo naman, Tisoy. Wala na agad si Tisoy, oh. Diyos ko Lord, siko. Tumatalon, nag-iilaw yung ano natin, traction control. Delicades, madulas, tapos bumpy. So I guess hindi pa ito yung Skyline. Holy cow. Grabe naman yung tong twisties na to. Medyo delicates guys, kasi sobrang liit and blind curve siya. Na-activate yung traction control natin, pero ang galing kasi kung walang traction control yun, eh malamang dumulas na tayo dun. Ito guys, it is way. Uy, natanggal? Tumawa na Oh. pangging. Tumawa na Oh. pangging. Oh, Ang bilis eh. ang bilis. Ang kwarto nito eh. Hindi pa ito yung Skyline. Di pa to. Ah, hindi pa to. Parang halfway pa. Ah? Lang tayo. Ano yun, no? Banking, oh. Pero mga kasi Yeah. Guys, ang galing, no? Ang ganda. Feeling ko isang full video to. Hindi ko ito papatay ng video.
Zigzag daw guys. Sharp right. Ito na yung skyline. May nakita tayong sky. Ano yung sky na yun? Tindi naman ang banking dito guys. Nakakalito naman yung daan dun. Saan ba tayo? Dito tayo? Sa taas. Nagkamali tayo guys. Sa taas pala tayo. Kailangan ibaba. Hindi ko abot. Kailangan kong bumaba. Short rider problems, Tisoy.
So ayan yung mayon. Saan nakikita nyo guys? Ganda. Umuusok. Ha? Naka-video ka ba? Wala ka video. Okay lang pre. Ayan na. Diba? Ang ganda. Pag ano dito, pag hapon, grabe yung pag. Oo. Kung nila Sharon, pag gabi na. Ito yung nakikita nating ulap sa gilid niya pag nasasama to dito. Tsaka malamig pre. Oo, malamig. Malamig pa sa Tagaytay. Oo. Ito nyo guys, oh. X-Max Suzuki 1000 GT Ninja natin. Tsaka yung 1200 niche bench GSA. Picture natin yan syempre. Oop, sama ang mayon. Wow. So nasa Skyline kami guys sa may Tabaco Albay. And ito si Spence, si Sid, si Tisoy. So yan talaga yung sadya namin, no? Ayun, no? Si Mayon. Yun, no? Diba? Tapos dito sa baba ang dagat daw yan. Somewhere dito Isarug. Kung tama yung pagkakaalala ko. So guys, ayan na, pababa na tayo, no? And ito yun, no? Nasa tuktok kami. Ang saya, buti na lang nagpakita ang Mayon. Galing naman na ito ni Tisoy talaga, oh. Ang galing. Kabisado niya na to guys. Laging naakyat yan dito. Naman yan, siko kung siko. Diyos ko Lord. My God. Ang galing bumangking ni Tisoy. Ito, may mga gantong cruise dito, oh. Hindi tayo makapag-focus. Ganda mo Bicol. Ang ganda mo talaga. Op. Picture tayo. Ayos yun, ah. Si Kuya, oh, panis, oh. Magaling. Skyline. Ito madulas ito. Dito yung traction control ko na
activate kanina. Nandito na tayo sa Legazpi. Oh, Legazpi City, Albay. Tama ba? Galing tayong bundok kanina, ngayon seaside naman tayo, guys. Tapos andyan yung mayon. Oh, di ba? Habang naliligo ka, may mayon. Panalo, guys, oh. Woo! Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go.